mag-guide sa amin, kuya? Depende, may pila-pila kasi. Okay. Pari siya na mga guide. George, tingnan na! Ito daw. So it's much better the guys will buy some because the video and picture will come much better. Sige pa mo. So, yun, ganyan sa akin. Pwede naman, kaya naman ito sa sarap-sarap. Sige ba? Medyo maluwag na. Okay? Hindi, ito lang yung na-adjust. Ito lang. Three of you? Di ba? May ano na tayo, i-briefing na tayo. Ready, open my... Hindi, ito yung na-adjust ito. Ito lang. Alos thread na. Balian mo. Boy, dito mo yung tera yung Benoy. Ito mo lang sa gilid. Kaya itong thread na gel, so irain ba? Hello. Ito mo. Hindi lang Ano masyado. ba yan? Yan. Ilan ko? Opo. Huwag naman sobrang sigip pa yun. Ayan. Yan, sakto na yan. Sakto, ayun. Ayan. Okay, so first of all, sir, ma'am, so good morning. So welcome pala sa company namin. Happy to relate the adventure po. Okay, before we start the ride, so kindly secure your important things. Cellphone, wallet, sir, most especially yung susi na sakyan. Kung hawak nyo, so pagkitago lang siya ng mabuti po. Kasi bali yung dadaan natin sa is 40% water, bumpy, that's in rocky road siya. Okay, about naman sa tray, so no racing tayo, no overtaking along the tray. Bali kung saan dumaan sir yung guide natin, so dun din tayo dadaan. Ulitin ko lang mag-source, hindi nyo natin kailangan magmadali kasi wala naman tayo time frame dito. So ang importante sa amin, smart yung pinaka-destination niya, makapunta kayo ng ligtas, makabalik kayo ng ligtas ng walang galos. Para pagbalik ni Ma'am Sir, so masaya tayong babalik. Okay, bali yung magiging train nyo, hindi lang dito sir sa Cancel Train, so we'll give you the bonus train. At ang sabi ko, this one, Budiao Train. Okay, yung magiging end of destination nyo, this one, Chapel siya na nalubog 2006. Okay, about naman sa picture taking, so hindi have camera, so papayaran nyo na lang sa guide nyo, so sila na lang yung bakalan gumawa. Okay, yung guide natin, so wala naman siyang bayad, Ma'am Sir. So it will depend sa panyo kung magusto yung performance, pwede naman tayo magbigay ng take. Pero pag pangit naman sir, yung kayo na lang yung magbibigay. Para mas masaya. Guys, so enjoy natin yung train, ma'am. So ulitin ko lang, hindi kailangan magmadali. So ingat lang, safety first. Pwede nga, no, halimbawa, nasa anong road ko. Pwede kami yung tumigil para magpapicture. Yes, ma'am, walang problema. Kasi every spot po niyan, sumasabi lang kayo. Kasi yung guide naman yung maghahawak niya, pipicture lang kayo. Sa mga river crossing, yung video kayo nila. Okay. So, gusto niyo po mag-stop. So, sabi lang kayo, pipicture lang kayo. Okay, there's no problem. So, dito lang tayo. Hindi naman siya yung bumubulusok pag pinindot. Gas or accelerator para mababa. Mas dahan-dahan na po, ma'am. Natam ko lang. Hindi ba sa motor dito? Pero sa ABS dito. Ito lang kami. Yeah, pero yung pag-tam sir ha, huwag mong isagat masyado. Or i-press masyado. Sige, forward! Wait pa rin. Ito na lang.
Sige po ma'am, dikit po dito. Bilis-bilis lang to. Apo. Huwag ka na mag-gas dyan. Pag dyan, mayat. Pababa. Huwag ka na mag-gas. Preno ka lang. Pababa. Mabanggain mo ako. Oo, preno ka lang. Bakit mabanggain mo? Hindi, pwede rin video yan. Ano tayo? Sige po. Sige, sige. Tandaan naman. Tandaan. Tandaan. Tandaan, laruan mo lang ma'am. Yan. Yan. Yeah, dagdag pa. Okay. Sige. Dagdag pa. Sige na. Lalim-laliman mo pa. Sige. Steady mo. Steady. Sunod lang kay mama.
dito, ma'am?